What's up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. Okay, so ayan. So for today's vlog, dahil weird, wala kami internet today. Parang biglang natigil ang mundo ng mga tao dito sa bahay. Tayo ay gagawa ng series of challenges for today. Oh, diba? Gusto nyo yun? Pero hindi lang alam. Para lang maibsan ang boredom. Diyos ko, wala tayong magagawa lang internet. Pero buti na lang merong kuryente. That's a good thing. Congratulations, Apek. Hindi ka nag-fail today. So ayan, so ngayon magsa-start na tayo ng ating mga challenges. Start tayo ng ating first challenger for today na walang iba kundi si Carlin. Wow! Sa challenge na ito, ayan, nalagay natin dito. Wow, TikTok. Ready ka na ba? Yes. Ano ba ina-expect mo sa challenge natin ngayon? Ayan, so ito ang first challenge natin. Kasama natin si Carlin. Ito ang gagawin natin for today. So, kunwari, ito ha, imagine mo to. Nakakita ka na ng rubber band. So, imagine mo may rubber band dito. Ang gagawin mo, kunin mo. Ayan, o, ibalik mo. Ayan, tapos kunin mo ulit. Ayan, tapos balik mo. Kunin mo. Ngayon, i-stretch mo. Dahan-dahan baka maputol. Yan. Kunin mo ulit. Stretch mo. Mabilis na stretch. Mabilis. Mabilis. Yan. So, balik mo dito. Yan. Kunin mo ulit. Yan. Tapos, ibalik mo. Kunin mo. Lagay mo naman sa kamay mo. Yan. Yan. O, so, tanggalin mo. Balik mo dito. Kunin mo ulit. Stretch mo ulit. Yan. Yan. Sige pa. Mabilis. Yan. Oh! Mapuputol. Ibalik mo. Kunin mo. Ilagay mo sa hair mo. Kunwari. Mag-iipit. Yan. Ayan. Tapos balik mo dito. Oh, ayan. Yung mga buhok pa. Oh. Okay mo ulit. Ayan. Tapos stretch mo mabilis. Balik mo. So ayan, so okay na yung first challenger natin. Amazing naman yung first challenger natin. O tawagin natin yung second challenger natin for today. Chay! Hello! Hi! Sa-challenge ba kayo? Sasama ba kayo sa challenge? Hello! O tawagin natin yung second challenger natin. Katukin natin. Hello, Z? Hello, Z? Ayan na. Mamaya na yan. Ito na yung second challenger natin. O, diba? Ang challenge na ito is rubber band challenge. Alam mo yun? Ayan, kakita ka ng rubber band. O, diba ang rubber band? Okay, imagine mo may rubber band dito. Okay, ano bang na-imagine mong rubber band? Anong color? Yung yellow, red na rubber band. O, sige. So, red rubber band, imagine mo yan. Tapos kunin mo. Ayan, tapos stretch mo. O, landan maputol. O, balik mo. Ayan, balik. Ayan, tapos kunin mo ulit. Tapos, ilagay mo sa hair mo. Gawin mong ipit. Alay, gano'n ka na. Sige, balik mo. Kunin mo, stretch mo. Mabilis. Yan, balik mo. Yan. Kunin mo ulit. Lagay mo naman sa kamay mo. Gano'n mo. Yan. O, yan. O, diba? O. Masakit. Balik mo, balik. Tanggal. Balik dito. Yan. Tapos kunin mo ulit. Gawa ka ng star. Hindi. Hindi ka marunong. O, di balik mo na lang. O, kunin mo. Stretch. Sobrang stretch. Yan. O, papuputol. Ibalik. Yan. Kunin mo ulit. Mabilis sa stretch. Yan. Balik mo ulit. Kunin mo. Lagay mo sa kasang kamay. Sa kabila naman. Yan. Sa kabilang kamay. Yan. Okay. O, tanggalin. Okay. Tapos kunin mo ulit. Stretch ulit. Super stretch. Balik. Yan, kunin mo ulit. Tapos mabilis sa stretch. Mabilis. Yan. Mabilis. Super bilis. Balik. Kunin ulit. Super bilis. Super bilis sa stretch. Dali. Ayan. Okay. Balik. Oh. So ayan, okay na yung second challenger natin. So ayan, so may next challenge ulit tayo kay Carlin. Yung challenge is
badminton water challenge. So, alam mo yon? Ano naman itong good into sa water? Basta, ayan. Ito, may badminton tayo and may water. So, ngayon, ang challenge, ganito ang gagawin. Ready? Dapat, anuin mong maigi. Oh, no! Ayan. Huwag ka magalaw, be. Huwag ka magalaw. Okay, ready? Okay, tara na, let's go. Tara na, be. Tara na. Para tayo, let's go. Tara na. Ayan, di ba? Sige na, tara na, let's go. Ay, tanggalin na natin. Tanggalin na natin. Alis na! Oh, no! Kumusta yung experience mo, be? Next challenge naman tayo. Let's go! Okay, so ayan. Nabutan na tayo ng gabi. Nakapagligo na din tayo. So ngayon, meron naman tayong next na kasama sa challenge natin for today. Ayan, tawagin natin si Ate Pinky. Let's go! Okay, so nandito rin si Ate Pinky. Siya naman yung ating next na challenger sa larong ito. O, diba? Itong next na challenge ay madali lang ito. So, ate, papatagalan mo lang na ilagay ito sa taas. So, hawakan mo ito. Ayan, sige, taas mo pati, pe. Ayan, sige. Ayan. Okay. Ayan. Ready? Bye, ate! May ate Pe! Bye, ate, pe! Lalabas na kami! Focus. Mahulog ta! Bye, ate, pe! Focus ako! Tulog muna kami, pe! Grabe ka, focus! Grabe ka, focus! Pag na nag-inom. Hiningal ako. Thank you so much, Ate Pe, for being a sport. Ano na-experience mo? Nakakatakot tsaka nakakapagod. Baka mahulog. At magalit si Manay Betty. Yeah, so it's a prank! Okay, so meron na tayong isa pang challenger. Let's welcome my sister! Alam mo ba yung rubber band? Imagine may rubber band dito. Tapos, kukunin mo yung rubber band. Ano? Ayan. Ayan. Stretch mo yung rubber band. Ayan. Oh, dahan-dahan kasi baka maputol. Ayan, tapos balik mo. Ayan, tapos kunin mo ulit. Ilagay mo naman sa kamay mo. Ayan, no. Diba? Na-feel mo. Ayan, tapos tanggalin mo ulit. Ayan, tapos balik mo dito. Bagal ka. Kunin mo ulit. Tapos, stretch mo. Ganyan. Ayan. Na-feel mo? Ayan, tapos balik mo dito. Ayan, tapos kunin mo ulit. Ba yan? Ayan, tapos gawa ka ng star. Ayan. Yan. Ayan. Wow! Wow! Ayan, tapos, ayan, star na. Pakita mo. Wow! Tanggalin mo na. Ayan. Tapos, lagay mo na ulit dito. Ayan, tapos, bakit? Ba't ka natatawa? Ikaw tawa! Hindi! Kunin mo ulit. Tapos last super stretch. Mabilis sa stretch. Papuputol lang. Mabilis. Yan. Balik mo. Aray ko, may akamot ko! Kaya thank you so much. Yun lang naman. Bye! Ginagawa ko.
Alright, so dyan nagtatapos po ang ating vlog for today. Thank you so much guys for watching. I hope nag-enjoy kayo sa ating mga challenges, pero pranks naman po talaga siya. So dahil sa sobrang bored namin, at the same time, walang internet, walang connection tayo ngayon because of hindi ko alam ang nangyari sa ating internet connection. Thank you so much guys for watching. I hope you guys enjoyed. And paulit-ulit tayo, okay? If nag-enjoy ka sa vlog na to, please do not forget to like, share, comment, and subscribe to my channel. And please do not forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlog and future upload. So with that, see you on my next vlog. Bye!